nasaan ba yung clutch? Clutch? Oo. Pagkakambyo ka, di ba, aapa ka sa clutch? Hello, mga kamanlalayag, mga kamandaragat, kakapitan Busoy, and kakaptains Media Chronicles. I am in engine room now. And this time, I will discuss about the engine room, engine control room, and the different equipments and machineries which can be found in the engine room. This is as per the request of Mr. Victorino Jimenez Sr., who is a faculty member of Regency Polytechnic College, Coronadal City, South Cotabato. Shout out to Mr. Jimenez, to the faculty and staffs of Regency Polytechnic College, and to all marine students. Captain's Media Chronicles. Captain's Media Chronicles, the best channel for me and to all the Filipino seamen and their family. Captain's Media Chronicles. Like, share, and comment. Captain's Media Chronicles. Let's entertain. Engine room. The engine room is the heart of the ship, providing mechanical and electrical power for the entire ship. On a ship, the engine room is the compartment where the machinery for marine propulsion is located. The engine room is generally the largest physical compartment of the machinery space. To increase a vessel's safety and chances of surviving damage, the machinery necessary for the ship's operation may be segregated into various spaces. What are the equipments in a ship's engine room? Propulsion, transmission, and engine room equipment and system used in the ships include propulsion engines and marine generators, marine motors, transmission and water jets, electrical and hybrid propulsion systems, fuel injector test rigs, and hydraulic power supplies. What are the machinery in engine room? Auxiliary marine machines includes pumps, compressors, and blowers for circulating fuel, and the freshwater and seawater used in cooling systems, for supplying air to the starting system of the main engine, and for air conditioning various parts of the ship, and for refrigeration. Come on, welcome to this channel mga seaman ng cast. Makiindak sa amin at sabay palakpak kay Kapitan Busoy, if you know what I mean. Invited ang lahat. Hello! So, andito tayo ngayon sa engine control room. Karagatan upang malaman gaano kahirap ang buhay ng seaman dito mapapanood iba't iba. At kasama natin si third engineer. Veterano makabago, yan ang pangunahing layunin ni Kapitan Busoy. Siya magsisilbing boss. Siya ang kasama natin na magpapaliwanag sa iba't ibang machineries at equipments sa engine room. So, okay third? Hello, good afternoon, mga kababayan. So, ready ka na third? Opo, sir. Well, let's go! Hey third! So, ready na? Ito yung lahat. Running board. Madami, Kapitan Busoy, idol ng Pinoy. Mag-subscribe na dito at sumama sa At ito mga this channel mga ipa cast. na gagamitin natin Makasabay pala sa main engine, Kapitan Busoy. generator, Invited ang ito naman, Come on, welcome to this channel mga seaman ng cast. Makiindak sa amin at sabay pala So, ito yung mga pinaka-switch ng mga equipments. invited ang lahat ng seaman dito ay in. Welcome to this dito, yung mga pumpa sa water, sabay palakpak kay Kapitan Busoy, if you know what I mean. yung ventilation fan, Seaman dito ay in. Come on, ito welcome naman, channel mga seaman ng cast. Makiindak sa amin. mga parameter, Kapitan Busoy, if you know what I mean. Invited ang lahat ng seaman dito ay in. Captain's Media Chronicles. parameter, at ito, ang engine telegraph. Engine telegraph. Subscribe now. Don't you ever hesitate. It's a Seaman YouTube channel. Everybody can relate. Captain's Media Chronicles. So, ito ang pinakakambyo ng barko. Okay. Eh, nasaan ba yung ano? Captain's Media, Nasaan ba yung clutch? That's Captain's Media Chronicles.
Oo, pagkakambyo ka, di ba, aapa ka sa clutch. Nasa seaman lahat patungkol Wala. mga trabaho sa barko pag Walang clutch. Wala pong clutch yung barko. Diretso na po. Pag kakambyo, ayan po, diretso na. Wala nang aapakan. dugo at pawis Diretso ng, ano to, ayan, diretso na yan. para lang mapakinggan ng bawat Pilipino na Okay, so saan po tayo? rin ay paraan upang lungkot maibsan. Ito naman, control panel. Yung ano to, pina-control panel. Kaalaman at ang So, iba din. laban sa mga abusadong makapangyarihan. Ito ang best YouTube channel tungkol sa Sir, maraming Tapos, yan, yung mga gauge. May mga gauge po siya, mga temperature. Yan makikita. Itong kabila, yung pinanggalingan natin kanina, yung panel for mga switch. and to all the Filipino seamen and their family. Captain's Media Chronicles. kayo board sa mga generator na 1, 2, and 3. Okay, panel board. So, saan tayo, Ted? Labas naman tayo ngayon. Ayan, let's go na po sa labas. Medyo maingay sa labas. Pasensya na kayo. At, Ang ibig sabihin nito, may tatlong kataga. Yan sa isang salita. Karagatan, tao at kung ano ang trabaho niya sa barko habang Indian Ocean at sa Pasipiko. Pinapakita bawat trabaho ng mga seaman mula sa kanilang kadete hanggang sa kapitan. Maraming kakwelahan, videos na papag-good vibes. Siguradong matatawa ka, please don't forget to like. Sa mga issue, balita patungkol sa seaman, dito mapapanood lahat, updated dito yan. Salamat sa nakaisip nito, naging promotor. Kapsulweta, saludo po ako, viva mi amor. Ito ang best YouTube channel tungkol sa marino, Captain's Media Chronicles. Mag-subscribe na dito, come on, subscribe now. Kayo, engine workshop. engine workshop. Okay. So, ano ba makikita natin sa engine workshop? And to all the Filipino seamen and Kayong late machine. Captain's Media Chronicles. Captain's Media Chronicles. Captain's Media Chronicles. Come on, subscribe now. Don't you ever hesitate. It's a seaman YouTube channel. Everybody can relate. Captain's Media Chronicles, the best channel. Drilling machine. All the Filipino seamen and their family. Captain's Media Chronicles. Captain's Media Chronicles. Tayong matutunan kay Kapitan, maraming umiidolo at sumasaludo. Siya ang Rafi Tulfo ng mga marino. Kapag may mga katanungan patungkol sa seaman, Kapitan Buso YouTube channel lang ang puntahan. Dito lahat ay updated mga pangyayari, kaganapan sa barko habang nasa biyahe. Huwag na magdalawang isip, welcome lahat dito. Please like, comment, share sa mga kaibigan nyo. Kapitan Busoy, mag-subscribe na dito. Kauna-unahang kapitan vlogger na Pilipino. Welcome to this channel mga seaman ng cast. Makiindak sa amin at sabay palakpak kay Kapitan Busoy, if you know what I mean. Invited ang lahat ng seaman dito ay in. Come on, welcome to this channel mga seaman ng cast. Makiindak sa amin at sabay palakpak kay Kapitan Busoy, if you know what I mean. Invited ang lahat ng seaman dito ay in. Tara samahan nyo kami maglayag sa karagatan upang malaman gano'ng WTs. mapapanood iba't ibang klaseng trabaho, opisyal o ratings, veterano makabago. Yan ang pangunahing layunin ni Kapitan Busoy. Siya magsisilbing boses ng marinong Pinoy sa buong kasaysayan. Ngayon lang nagkaroon ng seaman, vlogger at kapitan pa sa ngayon. PWTs. Abalas Water Treatment System. Seaman ka man o hindi, Kapitan Busoy, idol ng Pinoy. Ito ang YouTube channel ng mga bagong bayani. Kapitan Busoy, idol ng Pinoy. Nang dahil sa'yo ang seaman lalong dumadami. Kapitan So, saan tayo? Pinoy, mag-subscribe na dito at sumama sa kanyang biyahe. Welcome to this channel mga seaman ng cast. Makiindak Naman yung welding room. Welding room. Busoy, if you know what I mean. Invited ang lahat ng seaman dito ay in. Come on, welcome to this channel mga seaman ng cast. Makiindak sa amin at sabay palakpak kay Kapitan Busoy, if you know what I mean. Invited ang lahat ng seaman dito ay in. Welcome to this channel mga seaman ng cast. Makiindak sa amin. Kayong power vacuum. Busoy, if you know what I mean. Invited ang lahat ng seaman dito ay in. Come on, welcome to this channel mga seaman ng cast. Makiindak sa amin at sabay palakpak kay Kapitan Busoy, if you know what I mean. Invited ang lahat ng seaman dito ay in. Captain's Media Chronicles.
Captain's Media Chronicles. Come on, subscribe now. Don't you ever hesitate. It's a Seaman YouTube channel, everybody can relate. Captain's Media Chronicles, the best channel for me and to all the Filipino seamen and their family. Captain's Media Chronicles. Like, share, and comment. Captain's Media Chronicles. Best entertainment. Captain's Media Chronicles. Like, share, and comment. Captain's Media Chronicles. Best entertainment. Mag-subscribe sa Captain's Media Chronicles, isang channel sa YouTube na sa seaman lahat patungkol. Dito ay tinatalakay bawat buhay ng marino, mga trabaho sa barko, paglalayag sa buong mundo. Marino videos, dito pinapalabas upang ang seaman na profesyon ng inyong matuklas. Ang pagod, hirap, sakripisyo para sa Pinas, dugo at pawis sinalay ng walang katumbas. Ito na rin ang daan para lang mapakinggan ng bawat Pilipinong nagnanais maging seaman. Ito rin ay paraan upang lungkot maibsan, lalo na't malayo sa mga mahal na naiwan. Maikalat ang kaalaman at ang karapatan laban sa mga abusadong makapangyarihan. Ito ang best YouTube channel tungkol sa marino, Captain's Media Chronicles. Mag-subscribe na dito. Come on, subscribe now. Don't you ever hesitate. It's a seaman YouTube channel, everybody can relate. Captain's Media Chronicles, the best channel for me and to all the Filipino seamen and their family. Captain's Media Chronicles. Like, share, and comment. Captain's Media Chronicles. Best entertainment. Captain's Media Chronicles. Like, share, and comment. Captain's Media Chronicles. Best entertainment. Sa Captain's Media Chronicles, tara samahan niyo ako, alamin ang seamanship at ang ibig sabihin nito. May tatlong kataga, yan sa isang salita, karagatan, tao at kung ano ang trabaho niya sa barko habang iniikot ang buong mundo, North, South, Atlantic. Auxiliary trainer natin. Auxiliary boiler. Ito po yung auxiliary boiler. Seaman, mula sa kanilang kadete hanggang sa kapitan, maraming kakwelahan, videos na papag-good vibes, siguradong matatawa ka. Please don't forget to like sa mga issue, balita patungkol sa seaman. Dito Come on, subscribe now.
Don't you ever hesitate, it's a Seaman YouTube channel, everybody can relate. Captain's Media Chronicles, the best channel for me and to all the Filipino seamen and their family. Captain's Media Chronicles, Like, share, and comment. Captain's Media Chronicles.